What's up mga yo? It's a wonderful day with another Malasa Pork Butakal cooking video. Renya po niya. As you can see, our very maparat at very malasang pork butakal is already preparado. We're just going to wait until it buruk-budok. And this is the pang remate. We have here again lubi-lubi. We're just going to paknit that. We're not going to kiris. We're going to cook that together with the langka. We're going to cook palusag na lubi-lubi and langka. Very maharang. And for our very malasang bangot, we have here tinugsok na turingan. Woo! Very malasa! And our palusag na lubi-lubi and langka is already preparado. We're just going to put there all the ricado that we bought from the mercado. Very barato. And of course, we're not going to forget to our kinabug. We're going to extract the coconut milk or the natuk. And we're going to separate the sapal because we're going to bahug that to the pato. Oh, see, our pork butakal is ready. Nagbuburuk-budok. We're going to cook asim kilig pork butakal. Very malasa. Branya punya. Ano man sabi mo sa panaratawa na pa, Ben? Masiram. Kadakal baga, isra, garne, gulay. Kadakal. Minun. Minun, gipaw, no? Oh, see, just like that, our palusag na lubi-lubi and langka is already done. Very nagbuburuk-buruk. That's very malasa. So many chili, very maharang, fuerte. And also our pork butakal, which is very maparat but very malasa, asim kilig is already done. Matik na kan, muak-muak na naman. Are you ready, people? Yeah, yeah, Bonel. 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 Are you ready, boys? As usual, before the muak-muak competition, let us look at first the presentation. Look at that! Very malasa! Matik na kan! Okay, let the muak-muak buray niya po niya minunan niyo sa buo. Asim kilig, not only malasa, very masiram. Puro kayo'y malasa lang, taba mo na. Puro kapatid butakal ay buray niya po niya kinasta na talaga sa butakal. Muak-muak na buray niya po niya binusngal. I wonder saan kaya nakakaabot itong video ko. Comment nga kayo sa baba kung tagasan kayo. Tapos kung ano gusto nyong lutuin natin sa susunod para muak-muakin natin yan. Okay, maraming salamat for watching this video. Don't forget to like and follow UTV. Road to 200k followers before 2024. Matik na gan! Let's go! Sa mga solid supporters and followers ni UTV, I love you all. Sa mga bashers ko, I love you more. Pagpapasko na naman, love na lang tayo. Huwag ka na galit sa akin. Wala naman ako gawa masama sa'yo. Galit ka sa akin. Tanga ka ba? Okay, alright. Thank you so much again for watching. It's your one and only Yoy. Peace out. Goodbye. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game is isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba. I-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.